Sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Jenica's Secret File. Si Jenica, napakiramdam niya may kulang sa kanyang buhay. At ito nga ang presensya, pagmamahal, pag-aaruga ng kanyang ama. Nabilak siya sa social media. Sarap kalugin, no? Ang kapal ng mukha. Diba? Ng tatay. Di marunong magpakaama. Sabi nga nila, lahat pwedeng tawaging ama, pero hindi lahat kayang magpakatatay. Ganda. So ngayon, Titan Jello, pakinggan muna natin o basahin muna natin yung mga nagbigay ng kanilang mensahe para sa ating sender. Ito sabi ni Jason, hugs to you, sender. Mahirap talagang mahalin kung alam natin na may kulang. Mahirap talagang mahalin kung alam natin may kulang. O ang hirap sigurong magpatuloy sa buhay pag alam natin may kulang. Mas mahirap basahin kapag kulang yung chat. Kaya nga eh. Tama ka dyan. Baka nagmamadali lang. Okay lang. Dapat lang, sender, matutupad mo rin ang hinahangad mo. Naisip ko dyan, kung hindi man ito mangyari sa buhay mo, sa pamilyang bubuuin mo na lang. Di ba may ganun? Yung tipong, wala na eh. This is out of my control. So, ang kaya ko na lang kontrolin, kung sino yung taong pipiliin ko, papapasukin sa buhay ko, at kung paano ko aalagaan yung pamilyang gusto kong buuin. Pero minsan, kahit akala mo kaya mo nang gawin sa'yo. Sa sarili mo. Sa sarili mo na, buuin yung pamilya mo. Hindi eh. Hindi mo siya kayang buuin. Minsan may mga times na akala mo na mabubuo mo na dahil nga broken family ka or hindi ka lumaki na may tatay ka, hindi ka lumaki na may nanay ka. Kaya ang thinking mo, kapag ako nagkapamilya ako, aayusin ko, bubuuin ko. Hindi naman agad mangyayari. Minsan may makatatagpo ka pa nga eh, tapos magkakapamilya kayo, tapos iwalay pa rin. Ganun din ang mangyayari. Pero that is speaking from from a reality. Pero, syempre, kung pangunahan mo din ng takot, diba? Yung ganung pangyayari or ganung sitwasyon, hindi ka lalaban, hindi ka susugal. Yes. Kasi susugal ka pa rin at Sugal susugal ka talaga. pa din eh. Pero, you have to keep in mind na ito yung goal ko. Ito yung gusto kong mangyari sa buhay ko. And ako naniniwala ako, dude, na kapag kung tama yung tinanim mo sa puso mo, kung tama din yung napili mo na naitanim niya sa puso niya, yung ganun din parehas ang naitanim mo sa puso mo. Feeling ko magbubunga talaga to ng maganda. Aanihin niya yung bunga na yun ng maganda. Although hindi madali, pero maganda pa din. Mahirap, pero kakayanin. Parang may ganun. Wala lang. Just my thoughts. Naman. Pero sa akin naman, ano lang din. Maging handa ka lang. Maging handa lang. Yan. O, ito pa sabi ni Steven. Isang maulang gabi, DJ Rocky and DJ Jello. Ang lungkot ng kwento. Alam mo, ate, yung tatay mo, hindi siya patas. Kung galit sana siya sa nanay mo, hindi ka na niya binlak. Kung ako sa'yo, patulfo mo yan. Hindi na lang top secret. Hindi, gusto mo ipatulfo. Baka gustong sumikat talaga ng bongga sa social media yung tao. Kasi sa atin, pinoprotektahan natin yung identities sila kitang-kita wait lang. Magkakapera ka pa. Sumbong daw para magkapera siya. Charot. Shoutout po sa kaibigan kong Catherine Jane Ramos. Ingat palagi. Pansinin mo sana ako pag may time ka, parte ka ng buhay ko. Wow! Catherine Jane Ramos ka pa. Ingat sa pag-uwi. DJ Rocky and Titan Jello. Thank you. Ito pa sabi ni Gab. I am praying for you, Secret File Sender. I'm praying for peace and happiness despite sa nangyayari sa buhay mo ngayon. Being in a broken family is hard. Ang sakit lang malaman na yung tatay, winalang bahala lang sa sender at yung nanay niya. Para sa tatay, sana po you find it in your heart na subukan man lang maging tatay sa iniwan ninyong anak. Hindi dahil meron na kayong bagong pamilya, hayaan nyo na lang yun. Magpakatatay lang kayo dahil hindi deserve ng anak nyo na meron siyang neglectful father. God bless po sa ating lahat.
O, ito pa sabi ni Charles. Sakit niyan, yung mismong magulang mo pa nag-block sa'yo. Proud kaya siya ron sa pambablock sa'yo. Ultimong pamilya niya, piniplex niya. Bagong pamilya niya, piniplex niya. Kapal na mukha. Pero aminin natin, mahirap maghilang isang anak na ipinagtabuyan ng isang magulang na hindi kayang panagutan ang kanilang responsibilidad. Pwede ba akong kumuha ng 115 inches TV? Nakakagigil. 115 inches talaga. Laki Tapos nun, ampas niya. Oo, ampas daw niya. Sana hinarap niyo man lang yung anak niyo ng matuwid. Duwag ka! Father dear. Oh, ito pa sabi ni Tambay Love. Isang mahigpit na yakap sa'yo, sender. Alam kong may kulang sa'yo at yun ay ang pagmamahal ng isang ama. Sa sitwasyon mo siguro darating din yung araw na maintindihan ka ng tatay mo at matatanggap ka siguro. Pero hindi pa sa ngayon. Kahit na ikaw mismo ang unang gumawa ng paraan para mag-reach out, masakit na binlock ka, ayaw kanyang kilalanin bilang anak. Pero hayaan mo, baka dumating din yung panahon na maghilom ang lahat. Kung ano man, o kung may pangit na nakaraan sila ng nanay mo, darating din yung panahon na posibleng matanggap ka ng tatay mo. Nakakalungkot, at least na pagaan namin ang nararamdaman mo. Nabawasan kahit papano dahil sa pagbabahagi mo ng storya mo. Isang mahigpit na yakap uli sa inyo. Yun lamang po, Titangelo and DJ Raketera. Happy Tuesday, ingat pa uwi from Tambay Love. Hello din po kay DR at sabi niya rito, sa bawat pamilyang naghihiwalay, ang anak ang pinaka naapektuhan. Ang isang batang galing sa broken family naghahanap ng atensyon sa iba na meron sa ibang batang buo ang pamilya. Nakakalungkot lang na may katulad ni Jenica na hinahanap pa rin ang presensya ng kanyang ama na may iba ng pamilya. Hi din po kay Jobert na nanonood ngayon. Hi kay Gilbert Aldave and Erwin Soge. Bulacan Overdrive Grab drivers Alan, Rosenio and Marjun. Maraming salamat sa pagtutok ninyo. Kakalungkot, no? Actually, wala tayong ibang masabi ngayon kundi nakakalungkot Totoo talaga naman. to. At sana magsilbing aral to sa mga magulang. Yes. Na you keep trying to work things out with your partner. Lalong-lalo na kung solvable naman yung inyong conflict o issue, 'di ba? Kung sakali man na hindi nyo kayang panindigan at feeling ninyo mababaw lang naman talaga yung pagmamahal pagtingin nyo sa isang tao, huwag kayong gumawa ng bata, 'di ba? Yes. Magproteksyon kayo para wala magdamay ng ibang tao. Doon nyo palabasin lahat. Ilabas nyo. Wag kasi sa loob. Sa labas. At saka may mga tatay, di ba, na pilit nilang ina-approach yung anak nila pero ayaw na ng asawa nila. Pero ito, sila na mismo ina-approach ng anak niya. Di ba? Tapos tatanggihan mo. Parang gusto mong manuntok, dude, ah. Oo, dude. Gusto kong ugain tong lalaking to. Kung kilala ko lang to, hindi lang 125-inch TV yung hahampas. Mga yung billboard, ganun. Hindi ganun na tino. Ay, totoo ka. Totoo yun. Yung tipong, yung iba nagre-reach out para makilala sila ng Diba, anak may nila. mga ulilang tatay na nauulila sila sa anak nila dahil ayaw Nangungulila na ipakita. sila. Nangungulila sila Oo. sa anak nila dahil ayaw na ipakita ng nanay. Dahil nga galit na galit sa kanila yung nanay. Pero pilit pa rin silang Pumupunta or nagchat-chat, nag-i-email, nagre-reach out, di ba? Pero ito, siya na mismo nilalapitan, no? Baka ayaw niya ng gasto. hindi naman sa gastos yan eh. Hindi sa gastos yan. Hindi naman, naisip ko lang. Or baka ayaw na nga nung bagong pamilya. Isipin natin lahat ng possibilities kung bakit hindi niya na talaga kinausap pa o hindi niya na-reply bakit binlock niya na. Ito yung mga naisip ko. So, bukod sa gastos, na medyo mababaw naman, di yun malalim. Ayaw na ng asawa. Ayaw ng asawa, ayaw ng bagong pamilya, ayaw ng gulo. Okay. Pwede din naman na baka inisip niya hindi talaga siya yung tunay na ama. Baka feeling niya nasalisihan siya nung time na yun. Alam mo yung mga ganon. Eto, possible din na wala lang talaga siyang paninindigan. Like, eto yung pagkatao niya na ayaw na lang talaga niyang harapin yung nakaraan niya na it's as if walang nangyari sa nakaraan niya. Kumbaga, nagbagong buhay siya. For example, ang pangalan niya Mark. So, kung dati Mark 1 siya, ngayon Mark 2 na siya. Ganon. Kasar, no? Paano kayo nakakatulog na gano'n na wala naman kayong amnesia, no? Mahirap yun. I mean, hindi ba inuusig ng konsensya yung mga ganong klaseng lalaki? Meron yun. Talaga? Meron yun. So, kailan nila kikilalanin yung anak nila kapag mamamatay na sila, ganon? May gaba yung mga yun. What do you mean by gaba?
ano yun, may parang karma din. May ganun. Hindi man ngayon, tatamaan niya ng In the future. Masama yan, dahil anak yan eh. Dugot laman mo yan eh. Totoo. Tsaka nag-enjoy ka nung ginawa niya yan, di ba? Ay, nako. Kaya, Yun lang. kaya dapat talaga, mag-isip maigi yung dalawang taong nagmamahalan o naglalaro lang. Pakaisipin nyo maigi kung gusto nyo bang merong mabuhay na tao sa mundong ito. Kasi, yun eh, parang feeling ko, yung iba hindi naman talaga handa magkaroon. Yes. Pero biglang nandyan na. Yes. Hindi kasi kayo nagproteksyon, 'di ba? Kumbaga, wag niyong gagawin siguro yung isang bagay na hindi kayo handa. Wag niyong gagawin yung isang bagay na hindi kayo handa sa consequence. Tama. Wag kayong gagawa ng isang panibagong buhay, 'di ba? Wag kayong bumuo kung wala kayong plano na magtaguyod ng isang magandang pamilya. Kasi again, ang maapektuhan dito ay yung bata. At ilan, dude, alam mo ba, according sa statistics ngayon, dumadami talaga yung numbers ng broken families. Sobrang dami. Tsaka yung mga mga batang nabubuntis ngayon, sobrang dami. Isa pa yun, sabi nga nila, yung statistics din pagdating sa mga single moms, teenage pregnancy. Yes, sobrang dami. Tumataas daw. Sobrang dami talaga. Kaya ito din panawagan din natin sa mga kabataan na huwag niyo basta-basta binibigay yung sarili ninyo hanggat hindi pa kayo handa sa responsibilidad. Kasi again, it is a big responsibility na magpa-check up, 'di ba? Magpunta sa OB, 'di ba? Alagaan yung bata, magbuhay ng isang bata sa mundong ito kasi isipin mo, educational plan, 'di ba? Pagkain niya, panggatas niya, sa kalusugan niya, lahat ng 'yun. Hindi lang sarili mo na yung isipin mo kundi siya. So kung hindi ka pa handa sa ganung klaseng panibagong responsibilidad, kung yung sarili mo hindi mo pa nga, 'di ba? Kaya hindi mo pa mga ma-maintain huwag yung pasukin yung ganung klaseng larangan. Pwede naman yung hanggang kalahati lang, 'di ba? O kaya, ano lang, maghanap ka na lang ng kolehiyo na. Bakit kolehiyo na? Ilan taon na lang yun, papatapusin mo. Bakit di pwede may trabaho na lang, diba? Ganon. Ay, nako. Anyway, sa mga kabisyo natin nakikinig dyan, kung sakaling meron kayong gustong ibahagi sa amin, pwede nyo naman i-share yan, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik ni Titangelo. BRB as in Bathroom Break, kasama pa rin DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Janica's Secret File.